Hello guys! Magandang hapon po sa inyong lahat and welcome again sa aking YouTube channel. Kamusta po kayo? So ayan guys, andito kami sa bahay ng biyanan. Halos isang buwan din ng bakasyon ni Aika ngayon. Andito kami sa bahay ng biyanan para kahit papaano naman makasama namin ang lolo at lola habang bakasyon si Aika. Dahil kapag may pasok na at may trabaho na ulit, hindi kami masyadong nakakauwi dito sa bahay ng biyanan. So, yun guys, si Aika andun sa lolo at lola niya. Punta rin kami na Aika dun sa likod ng bahay kasi gusto kong marinig yung huni nung insekto na tuwing lang siya tuwing summer lang siya, maingay, ayan. Ang tawag doon kung di ako nagkakamali ay semi-mushi, iyon niya at ang niya, yung pangalan ng insekto na yon. So, yun, pupuntahan namin ni Aika doon sa may kawayanan. Ayan, ipaparinig ko sa inyo. Alam ko nakita niyo na yung likod ng bahay ng mga lolo at lola dahil nung mga nakaraan kong mga vlog, mga una ko pang vlog, nakikita niyo na siya at pinapakita ko na rin sa inyo. So, ngayon ay puro green, ayan, dahil summer ngayon, dun sa likod ng bahay ng mga lolo at lola ay puro puro dahon lang ang makikita natin guys. Samahan niyo kami dalawa ni Aika hanggang sa dulo ng video ko po nito. Thank you! Punta na kami dun sa likod. Ayun guys, naririnig nyo ba? Mi, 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 mi. Sa totoo lang guys, ako'y takot talaga sa uod. Alam ko pag gantong may mga dahon, green na green ang mga dahon, maraming uod eh. Pero gusto ko nga kasi nga marinig yung tunog ni Mimi. So, ayun, ipaparinig ko sa inyo guys. Dahil minsan lang talaga sila mag-ingay. Tuwing ganitong tag-init. Ayan, summer. Doon lang sila nag-iingay ng ganito. Ganito din sa atin sa Pilipinas, di ba? Pero, mas maingay sila. So, ayun. Ayan. Ito yung likod nila nung kapag ganitong summer. Nakakatakot man gid. Uy! Sana walang ahas. Ayan. Ano yan? Ayun guys. Ito yung likuran ng bahay ng mga lolo at lola. Yan, puro kawayan talaga siya. Mama, Bulaklak. wala to tikite. Hi. Wala na kasi anak bulaklak. Uy. Hapawaira na iyo. Gusto pa ng dahon. Ato hapa. Hapa. Smile muna. Smile. Okay, hapa. Patote. Yan, pinapakuha din niya ako ng dahon. Alam nyo ba guys kung bakit tatlo laging pinapakuha sa akin ni Aika? Kasi 3 taon na daw siya. Ayan. Happy? Happy. Masa pa. Mama to. Papa to. Akatang. Apoy pipi. Love? Smile.
Yay! So, ayun guys, andito na kami sa kwarto ni Aika. So, ayun, mabilis na kami doon kasi may mga insekto nga natatakot itong makita. Dito ko na po tinatapos ang vlog na ito. Maraming salamat po at sana po nagustuhan nyo. Sana guys, sa mga susunod ko pang mga video na ina-upload, nandyan kayo at hindi po kayo magsasawa. Maraming salamat po and God bless. See you on my next one. Bye-bye!